tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Aaminin ko na sanang mahal kita. Pero, hindi ka na pala pwede. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Dennis. At ito ang aking secret file. Ever since elementary, meron na akong girl best friend. Itago natin siya sa pangalang Lara. Magkaedad lang kami ni Lara. Siguro matanda lang ako sa kanya ng ilang buwan. Pero pinanganak kami in the same year, 1999. Naging classmates kami since grade 1. May friends din naman akong mga lalaki. Siya naman may friends din na kapwa niya babae. Pero iba ang friendship na meron kami ni Lara. Solid kumbaga. At lahat ng mga classmate at batchmate namin, alam na alam yun. Minsan, natutokso kami na magjowa. Kahit bata pa. Pero mabilis din namin yung tinatanggi. Kasi hindi naman talaga. We were just best friends at that time. Kami ni Lara ang halos palaging magkasama tuwing recess at lunch break. Tuwing may mga periodical test, kami ang magkasama sa pagre-review. Minsan, pag may isa sa amin na nahihirapan sa lessons, nagtutulungan kami. Madalas nga nasa library kami. Doon kami nagbabasa ng books namin. Kaya almost every year, hindi kami nalalaglag sa listahan ng mga honor students sa school. Si Lara din ang maituturing kong sanggang dikit. Kapag kasi may mga nambubuli sa akin, siya ang nagtatanggol sa akin. Ako naman minsan, sinasaway ko yung mga classmate naming umaaway sa kanya. Hindi naman malala yung mga gulo na kinasangkutan namin noon. Alam mo na, away na pambata lang. Kami nga ni Lara paminsan-minsan, nag-aaway din kapag may mga hindi pagkakaintindihan. Pero hindi yun naging dahilan para masira ang friendship namin. Marunong kaming mag-sorry sa isa't isa. Siguro ganun. Kaya't lalong tumibay pa ang friendship namin. Pagdating ng high school, classmates pa rin kami ni Lara. Pero dito na nagsimulang mas lumalim ang treatment ko sa kanya. Nararamdaman ko kasing hindi lang basta friend ang tingin ko sa kanya, DJ Rocky. Parang iba na. Alam mo yun, parang may gusto na ako sa kanya.
Kasi naman habang tumatagal, lalo siyang gumaganda. Mas lumalabas yung cuteness niya. To the point nga na ang daming nagkaka-crush sa kanya sa mga kaklase namin. At hindi lang lalaki pati mga babae. Girl crush din nila si Lara. In short, noong naging teenagers kami, lumabas ang pagiging blooming na dalaga ni Lara. And she is liked by everyone in our class. Hindi niya alam na at that point, nagkakagusto na rin nga ako sa kanya. But of course, hindi ko sinabi sa kanya, DJ Rocky. I decided to hide my admiration for her. At tuloy-tuloy lang ako sa pagiging best friend / buddy ni Lara. There was one time na may nanligaw kay Lara, DJ Rocky. Isang student sa higher year. Kung tama ang bilang ko, grade 10 yung guy. At grade 8 naman kami ni Lara. Pumunta ba naman yung guy doon sa classroom namin at nag-abot kay Lara ng flowers, chocolates at stationery na may sulat para sa kanya. Halatang may balak manligaw. Aba, halos lahat ng mga kaklase namin naghiyawan. Yung iba naman parang naangasan doon sa grade 10 na guy. Palibasa, gusto rin ng ibang kaklase ko itong si Lara. Ako naman, medyo dumistansya lang at hinayaan si Lara na maramdaman na nasa kanyang spotlight. Bilang best friend niya, ayoko rin naman siyang pigilan sa kung ano ang makakapagpasaya sa kanya. I'll be standing right behind her. At anytime na kailanganin niya ako, andito lang ako. Sorry DJ Rocky kung medyo sumisenti na ako sa pagsusulat at this point. Not long after that kasi, naging sila na nung guy. Itago natin yung guy sa pangalang JB. Kung ako naman ang tatanungin, medyo disente naman si JB. Mukha namang mabait. One time nga, pinakilala ako ni Lara kay JB. Sabi niya kay JB, eto pala best friend ko si Dennis. We shook hands. At ang una kong sabi kay JB ay huwag niyang sasaktan si Lara. Umuo si JB. Inakbayan niya si Lara at hinalikan. Yes, DJ Rocky, sa lips. Just like that, nagmamahalan na sila. Bigla akong naibulong sa isip ko na sana ako na lang yung nasa posisyon ni JB. Pero agad ko ring kinurot ang sarili ko para mahimasmasan. At masabing, Dennis, best friends kayo ni Lara. Best friends, keep it that way. So unti-unti, tinanggap ko na ang best friend ko may boyfriend na. At hindi ako yun. Fast forward. Grade 9 na kami ni Lara. At grade 11 na noon si JB. Sumapit ang first anniversary nilang dalawang bilang magjowa. Alam mo DJ Rocky nung araw na yun, hindi ko makakalimutang nagpasama pa si Lara para puntahan si JB sa campus na mga nasa senior high para iabot ang gift niyang chocolates for JB. Tapos ang hindi namin alam ni Lara, may iba palang kadate si JB, kaklase niya. Patago namin silang pinagmasdan. For the benefit of the doubt, hindi agad kami naniwala na nakikipag-date sa ibang babae si JB habang sila pa ni Lara. Pero parang lumalabo na ang lahat dahil nakikita namin ang sweet-sweet nilang dalawa noong babae. Nakumpirma namin that there was something wrong nung niyakap at hinalikan ni JB yung babaeng kasama niya that time. Nashock kami pareho kasi akala naman namin all along loyal si JB. Pero nagkamali kami. Gusto pa sanang sulungin ni Lara si JB at yung kadate niya.
Pero ako na mismo ang nagpigil. Sabi ko, Bes, wag na. Hindi worth it. Alis na lang tayo. Pag-alis namin, umuwi kami sa bahay nila Lara. Doon umiyak ng sobra si Lara. Imagine, first anniversary sana nila ni JB. Pero bigla niyang nalaman na may ibang dinidate si JB. And then tumawag si JB kay Lara, hinahanap siya. Then, sagot ni Lara sa kanya, JB, akala ko ba mahal mo ako? Pumunta ako sa school niyo kanina pero nakita kita. May kayahap kang iba. Nagalikan pa kayo. Bakit mo naman ako ginanito? Ikaw ang unang minahal ko. I never expected you to do this to me. It's over. It's over. Narinig ko na lang over the phone na nagsusorry si JB paulit-ulit. Pero useless kasi nasaktan na si Lara eh. Sinagot ko si JB. Sabi ko, pare, putang ina mo. Lubayan mo na si Lara, gago ka pali. Doon ka na sa bagong babae mo, hayop ka. Binaba ko na yung tawag. Grabe ang iyak ni Lara nung araw na yun. Wala akong ibang nagawa kundi yakapin siya ng mahigpit. Hindi ko na malayan. Tumutulo na rin ang luha ko. Naaawa ako sa best friend ko. Pero deep inside, naaawa ako sa taong mahal ko. Naisip ko, putya, sinasaktan ka lang ng iba, sana ako na lang. Hindi kita sasaktan. Pero hindi ko yun pwedeng sabihin. Dahil hindi naman yun ang tamang sabihin ng mga oras na yun. All I want is to be there for Lara, be the shoulder that she can cry on, and be the one who will protect her at all costs. Sa sobrang bigat ang nararamdaman nun ni Lara, niyaya ko siyang uminom. Yes, niyaya ko ang best friend kong uminom for the first time. Hindi pa namin nagawang uminom up until that time. Hindi tumanggi si Lara sa alok ko. Uminom kami nung gabing yun. Doon kami sa kwarto niya. Hinayaan ko siyang mag-emote habang nagiinom kami. Panay lang ang comfort ko sa kanya, paulit-ulit kong sinasabi na, Bes, hayaan mo na JB is not the right guy for you. Makakahanap ka rin ng mas matinong tao. Then DJ Rocky, hindi ko namamalayan na ang bilis-bilis uminom ni Lara. Kaya't mabilis din siyang nalasing. At kung ano-ano nang sinasabi niya, na kesyo mahal niya pa si JB pero sinaktan lang siya after all na mga ginawa niya for him, etc. etc. Hanggang sa nasuka si Lara dahil sa sobrang kalasingan, tuluyan ang natulog. Nadungisan ni Lara yung suot-suot niyang uniform. Wala nun ang parents niya sa bahay. Wala din yung ibang kapatid. Kaya bilang best friend, responsibilidad ko siya. Hindi ko naman siya pwedeng iwan na wasted ang kalagayan niya. Kaya nilakasan ko ang loob ko, DJ Rocky. Kinarga ko siya sa higaan ng kwarto niya. Hinubad ko ang uniform ni Lara. At nakita ko ang hindi ko dapat makita. Pinawisan ako. At natakot na baka pagkamalan ako ni Lara ng hindi maganda. And all along, akala ko wala nang malay si Lara. Pero hindi ko inasahan ang kasunod na mga nangyari. Nabigla ako noong inangat ni Lara ang mga braso niya at yumakap sa akin habang nakapikit. Dahil sa pagkabigla, sumubsob ang mukha ko sa dibdib niya. Yes, DJ Rocky. Sa sobrang kalasingan niya, niyakap niya ako at pinahiga ang ulo ko sa dibdib niya. Sa dibdib niyang nakabralang at walang suot na damit pang itaas. Hindi ko man nakita ang sarili ko sa salamin pero alam ko na namula ako. Oo. Namula ako. Kasi parang na-exploit ko ang best friend ko. Pero hindi ko yun sinasadya. Si Lara ang yumakap sa akin. Siya ang naghila sa akin para pumatong ang mukha ko sa boobs niya.
Unti-unti kong sinubukang iangat ang mga kamay at braso niya sa pagkakayapos sa akin. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nakatulog. DJ Rocky, mixed emotions ang naramdaman ko nung tinitigan ko si Lara. Naisip ko, kasi naman bakit sinasayang ka lang ng iba? Pwede naman sigurong ako na lang. Naisip ko rin na, ang ganda ng best friend ko. Iba na siya kaysa sa dati. Mas maganda na siya ngayon. Kaya pala, pinagpapantasyahan siya ng iba. Inaamin kong kinailangan kong magpigil ng sobra noong mga oras na yon, DJ Rocky. Kasi after everything, best friend ko pa rin si Lara. Best friend. At hindi ako pwedeng matempt na gawan siya ng masama. All along, nangingibabaw ang awa ko sa pinagdaanan ni Lara nung araw na yon. Kumuha ako ng damit at dahan-dahan kong binihisan si Lara without touching her private parts inappropriately. Maingat ako sa pagdadamit sa kanya. Kumuha ako ng wet wipes at pinunasan ang mukha niya. Habang pinupunasan ko siya, dito na ako nag-breakdown. Hindi ko na napigilang maiyak. Very silently, iniyakan ko siya. Sa mga sandaling yun, bumubulong ako sa hangin. Sabi ko, Bes, sana ako na lang ang minahal mo. Sinusumpa ako. Hinding-hindi ka na ulit magkakaganyan. Pagkatapos nun, umuwi na ako. Kinabukasan, tinext ako ni Lara. Nag-thank you siya sa akin. Nag-promise siyang mag-move on. Sabi ko, take your time. Andito lang ako. Andito lang ang best mo kapag kailangan mo. Sabi niya, thank you, bes. I love you. DJ Rocky, napamura ako sa nabasa ko. Thank you, bes. I love you. Matutuwa sana ako eh. Kaso reality bites na naman. Best friend lang ako. Mahal niya pala ako pero yun. As our best friend lang talaga. Nireply ko, I love you too, bes. Sana gumaling na ang puso mo soon. Nag-type pa ako actually sa text, karugtong sana nung sentence na yun ay ang phrase na, para ako naman ang magmahal sa'yo ng tunay at wagas. Pero binura ko yung part na yun kasi hindi tama. I had to erase typing that phrase kasi ayokong dagdagan ng sakit na nararamdaman pa noon ni Lara. Fast forward. Nanatili kami mag-best friends ni Lara, even up until college. Nag-aral kami sa parehas na state university. Magkaiba lang kami ng department dahil magkaiba ang degree programs namin. Kahit nagkaroon ng konting distance, hindi pa rin natinag ang pagiging mag-best friends namin. First year college kami. May mga nanliligaw na naman uli kay Lara, mga blockmate niya. Ina-advise ko siya agad. Bes, ingatan mo uli ang puso mo Hanggang sa naging sila nung classmate niya. Naitago natin sa pangalang Gio. Compared kay JB, maseryosong tao si Gio. At palaaral din. Kaya hindi ako masyadong nag-worry kay Lara sa relasyon niya kay Gio. Naisip ko, mukhang mas matinuto kaysa sa nauna. At mas magkasundo kami ni Gio kaysa sa amin ni JB. Alam ni Gio na best friend ako ni Lara at wala naman siyang problema doon. Tumagal ang relationship nila Lara at Gio. Ako naman, nagkaroon din ng mga love interest sa ibang babae. Pero lahat, hindi nagtagal eh.
Kung hindi man weeks, hindi aabot ng 3 months. Kasi nakita ng mga naging karelasyon ko kung gaano ako ka-attach kay Lara. Kahit may boyfriend na siya. Madalas ko kasing maikwento si Lara sa mga nakakarelasyon ko na hindi ko naman sinasadya. Hindi ko napansin. Nai-ignore ko na pala yung nagiging girlfriend ko. At si Lara ang bukang bibig ko every time na may usapan. Doon ko na-realize na si Lara pala talagang mahal ko. Hindi ko kayang magmahal ng iba. Pero dahil best friends lang kami ni Lara, bawal. Bawal, lalo na't may long-term boyfriend na siya sa katauhan ni Gio. As usual, I had to take a step back at mag-standby kung sakaling kailanganin ako ni Lara. That's the reason why I never had any serious relationship sa ibang babae. Si Lara pa rin talaga. Ang best friend ko pa rin talaga. After all these years. Fast forward. Nakapagtapos na kami ng college. Ako, si Lara at si Gio. Nagpatuloy ang relationship nilang dalawa. Hanggang sa nakahanap kami ng sarili-sarili naming trabaho. We took different paths. Ako nakahanap ako ng work sa isang hotel and restaurant company. Si Lara naman nakuha bilang research assistant sa isang university. At si Gio ay naging statistician sa isang private company. All along, maganda pa rin ang samahan namin ni Lara bilang mag-best friends. Pero hindi pa rin kumukupas ang pagmamahal ko para sa kanya. Hindi pa rin naglalaho ang pagmamahal ko. Hanggang sa nalaman ko na lang mula kay Lara na nagkaroon ng affair si Gio sa office mate niya. That day mismo nakipaghiwalay si Lara kay Gio because he cheated on her. Yes, DJ Iraqi. Biktima ulit ang best friend ko ng cheating. Mga peste naman kasi itong mga nagiging boyfriend ni Lara. Don't they realize what they're losing nung ipinagpalit nila si Lara? Napapamura na lang ako kasi nasasaktan ako for Lara, for my best friend, who deserves not to feel the pain of being cheated on. Pucha, mahal na mahal ko tong babaeng to pero sinasayang lang ng iba. And this happened not once but twice. Ang sakit-sakit for me na makita ang best friend ko, ang babaeng mahal ko, na sinasayang ng mga nakakarelasyon niya. And here I am, waiting for my own chance. Handang-handa para mahalin siya ng totoo, para saluhin siya even at her worst state. Pero hindi pwede. Dahil best friend niya lang ako. Best friend niya lang ako. Lang. The moment na sinabi sa akin ni Lara ang nalaman niyang kagaguhan ni Gio, agad-agad akong pumunta sa kanya to comfort her. Hindi kami nag-inom. But all night long nakinig ako sa rants ni Lara. Sinabi niya sa akin everything that she found out tungkol sa affair ni Gio sa katrabaho niya. Nag-iyakan kami. And I assured Lara na tutulungan ko siyang mag-heal ulit. Just like how I helped her move on nung breakup nila ni JB. Bago ako umalis, niyakap ako ni Lara at sabi niya, Bes, sana lahat ng lalaking magmamahal sa akin, sana katulad mo na lang. Hearing those words, muntik akong maihi sa kaba. Sagot ko sa kanya, heal your heart first, Bes. I'm just here for you. Umalis ako thinking of so many things. Naisip ko, palilipasin ko muna ang oras, I will let her heal, tsaka ako sasabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman for her. Yep, I decided na ipagtatapat ko na kay Lara ang lahat-lahat. Birthday niya. DJ Rocky, sa 27th birthday niya, doon ko isusugal ang feelings ko. Aaminin kong noon ko pa siya talaga mahal.
At gusto ko sanang i-level up ang friendship namin na handa akong maging best friend slash boyfriend niya kung mamarapatin niya. Na siya talagang mahal ko, siyang tinitibok ng puso ko noon pa man. Si Lara, ang pinakamamahal ko. But my plan never happened. Before her birthday, biglang nag-send sa akin si Lara ng screenshot ng ultrasound niya. Buntis siya. Nabuntis siya ni Gio. 8 weeks pregnant. Wala pang gender yung baby nila. Magtatanong pa sana ako kung anong balak niya. Pero sumagot siya agad na she's trying to communicate with Gio para ayusin nila ang naudlot nilang relasyon. Alang-alang sa ipinagbubuntis niya. So I said, okay, para sa bata. Sana this time magpakatino na si Gio for good. Sabi rin niya, sana nga. Sana nga. And that she'll do everything to secure Gio and their child. Then ang nasabi ko na lang ay, congrats, Bes. Fast forward. Ilang weeks ang lumipas. Nag-reconcile sina Gio at Lara. Binigyan ni Lara ng second chance si Gio. And then a month after, nag-propose si Gio kay Lara. And Lara said yes. Now they're both engaged. Nakaschedule na ang wedding date nilang dalawa. And DJ Rocky, I had to flush down the toilet every romantic feeling that I have towards Lara. At this point, tanggap ko ng best friend for life ang role ko sa buhay niya. Not a chance na lalampas pa yun beyond that. Oo. Masakit. Masakit na masakit. But I have to adapt to the situation. And kung may isang bagay na gusto ko sanang sabihin sa best friend ko bago siya ikasal, gusto ko sanang sabihin na, Bes, aminin ko na sanang mahal kita eh. Pero hindi ka na pala pwede. Hayaan mo hanggang kamatayan. Isasama ko hanggang hukay ang pagmamahal ko para sa'yo. Best friends for life. We will always meet. But you will always be my one forbidden love. Andito lang ako as usual, Bes. Best wishes sa inyo ni Gio. And congrats dahil magkakapanganay na kayo. Sana this time, maging loyal and faithful na ang mapapangasawa mo. Sana hindi masayang ang second chance na ibinigay mo sa kanya. At sana nga, tama ako for hiding my true feelings for you forever. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si Dennis. At ito, ang aking secret file.